Ang hirap sumuot, my God. Ito ba talaga? Wala. Bakit gano'n? May nagkakasyang tao dito? Ang hirap sumuot yung backpack ko. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Good morning, everyone. I'm back with another adventure day. So today, we are going to Little Hawaii Trail. So we are currently here in Pohong Road and turn right going up there. So this is it. We are now in Little Hawaii Trail. Here. So dito sa crossing, kakaliwa tayo. So, andito na kami ngayon sa Little Hawaii Falls. Dito po sa Kolam, Hong Kong. Kaya nga, tingnan niyo naman, yung nasa likod ko. Diba? And very interesting. Kasi today, medyo may araw. So, pinili namin yung trail na may falls na malapit. Dito sa loob ng kagubatan, pupuntahan natin yung pangatlong falls, sabi ng aking kasama. Naantay ko pa siya. So, saan-saan po kami nagsusuot. At ito na po. Oh my God! Ito ba talaga dadaanan natin? Dali lang. Ang hirap sumuot, my God. Ito ba talaga? Bakit gano'n? May nagkakasyang tao dito? Ang hirap sumuot yung backpack ko. Nantay-antay ko pa yung friend ko. Tinitingnan niya kung may daanan ko. Kasi follow the ribbon lang kami. Last year pa ito niya napuntahan. So, sinama niya ako today. So, hopefully, mayroong daanan ko. Kasi yung tinuturo niya medyo kasumal. Gagapang. Oops! Susuong kami dun sa taas. Para sa pangatlong falls. Ay! Sige. Hanap ka ng trail, ah. Trail sa trail. Ayaw na simplihan, ha. Simplihan ka na. Nagpapalitis ka ng sikas, ha.
Pa-converse ka pa dyan. Converse ka pa ka. Hi, I'm back with nature. Dito tayo kung saan hindi required magsuot ng mask. Dahil dito tayo sa gubat. Tin, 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 tin. Ay, gusto din ako ng lamok. Hang for milk. Kanina pataas kami ngayon. Pababa kami para dun sa falls. I wanna falls with you. Ay. Sana naman mamaya wala kaming kaagaw dito. Daming tao sa baba. Pababa kami dun sa falls. Nakikita nyo na ba? Nakikita nyo na ba ang nakikita ko? Madulas to pag maulan. Kapit ka dyan sa, baka gumulong ka. Wala pa. Yun. Kita nyo naman. Napakaganda. So we are here in the upper falls ng Little Hawaii Trail. So look at that view. Ang ganda for aura. Look at that. Diba? Kunti ang tao dito. Doon sa baba, ang daming tao. Hi! Andito na kami sa pinakamataas na falls dito sa Little Hawaii Trail. Look at that. Ang ganda. Hi, strangers! Meron kaming tinatawag na social distancing, so dun sa dito ako. Pero, Di madulas. Pasok lang. Ay, tuki ng manok. We are going back to the proper trail. Tatapusin namin yung araw doon. Try namin makahabol ng sunset. Tapos na kasi kami umawa sa falls. Kotang-kota na yung pictures namin. So, back to the trail. Tingnan nyo naman. Yung dadaanan namin. Bangin. Ha? Kain muna tayo. Doon ho, sa may isang punto. Doon ho! So, ito pa yung isang falls ni Mayor. Magmerienda muna kami dito. Parang down lang. Daming tao to din yung hike. May bata, matanda, mga kabataan, families. Haya. At dito po nagtatapos ang aking adventure of the day. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Bye!